imo problema. Karamdan nga nagahatag hin mga sagdon para hakinabuhi. Ikaw ba nabubukatan tungod hin problema? Sangkay, ini nga programa para gudla haim. An baton ang imo problema. Nadangat hayo tagsa nga panimalay kada alas 9 ngadto alas 10 ikon kerte. Ikan Lunes ngadto Sabado. An baton ang imo problema. Waray problema nga dako, a Diyos di masusulba. Bisan sugad hit bukid, iya mababanta. Ang pagbunga madulong, palalang ragon. Mga kabiduan mo, iya kukuhaon. Kung iya gindaraan sala, han mga tao, aagbayon kaniya sangkay ko. Kun hapros gintalwas ni Jesus. Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi din sa inyong lahat. Ako si Kuya Joel, Anak Kuya te Rebecca, nagsisiring hayo. maupay nga gabi hayo nga tanan. Iniyan akong taramdan. An baton han imo problema. Ang may problema, akong lumakot na. Welcome once again to our episode han aton an baton han imo problema. Welcome haayo nga tanan nga maupay nga gabi ha imo. Katawagong kikaw yan nga gabi Ate Beck. Maupay nga gabi hayo Kuya Joel. Okay. So aton mga viewers, ngayon na pala nag-tune in, maupay nga gabi. So pangumusta na yan aton mga kasangkayan, ngayon na pala nag-tune in, Ate Rebecca. Mga pangumusta hayo didaha tan-awan late kan Ate Veronica Valera. Good evening to both of you. Pastor Joel Larios and Pastora Rebecca Manata Larios. Maupay nga gabi ha imo Ate Beck, nga nang Pini, nga imo anak, maupay nga gabi ha iyo. Maupay nga gabi gihapon kan Ate Kat, Heart Talia, nga ni Kuya Brent, nga ni Haley. Maupay nga gabi ha iyo nga tanan nga imo mother-in-law kan Ate Belen, ngan kang Kuya Bubit. Maupay nga gabi, didaha Santo Niño, Tanawan. Good evening gihapon han aton Mayor, Mayor Pelticson, upod kan Ma'am Penny, and to all employees han Tanawan LGU. Maupay nga gabi hayo nga tanan. Welcome to our program. Maupay nga gabi gihapon, han aton mga kapulisan. Maupay nga gabi ha iyo, madamo nga salamat han iyo maabtik nga pagtiwahan aton buro haton din habugos nga tanawan. Kapagbantay, Ate Rebecca. Pagbantay Ang nga aton mga lockdown nga mga barangay. Oo. Mga bangumusta gihapon han aton mga teachers, han aton principal ha Tanawan National High School, Sir Michael Rehes. Maupay nga gabi ha imo, kuuda nimo asawa nga nanimo mga anak, maupay nga gabi. Agyapon hati CHI kan Sir Richard Laurenti, upodan nato mga teachers. TCHI, hatisat gihapon o Kiling National High School. Maupay nga gabi yung tanan. Tanan nga mga estudyante, mga paragbaligyan isda, karne, paragbaligyan utanon, pick-up drivers, nga tanan nga mga viewers naton, mga empleyado, mga adahabalay na, siguro Ate Rebecca, kahuman pala nira,
pangaon, panihapon, ada ka mo naglingkod ha iyo sopa, o nag-oristorya ka mo, salamat sa iyo pag-tune in, ang Diyos, mga bless sa iyo kinabuhi. Maupay nga gabi gihapon hanaton mga panday. Hanaton mga construction worker, maupay nga gabi ha iyo. Nga na naton mga fire department nga mga bumbero. Ang mga BFP, maupay nga gabi ha iyo. Nga na naton mga BGMP, maupay nga gabi ha iyo. Okay, pangumusta sa ating viewer, si Ma'am Rebecca Villalonga. Alam natin na she is from UP Diliman, Quezon City. Okay, sa ring niya, maupay nga gabi, Pastor Joel and Pastora Rebecca. Maupay nga gabi ha imo, Myrtle L. Deponso. Maupay nga gabi, hay mo Brent, o kan Maria Maria Corazon Corazon Medrano. Maupay nga gabi ha imo dida ha Singapore. Di ka namimingaw ka gud ha amon. Ano? Kami gyap namimingaw ha imo. Maupay nga gabi ha imo Carmenceta Isabelo nga dida ha bugos nga Imos Cavite hanimo mga kaamyaw. Animo mga kasambahay, maupay nga gabi ha iyong nga tanan. Pagpalain kayo ng Panginoon sa patuloy niyong pagsubaybay sa ating programa, Ang Baton Hanimo Problema. Amen. Maupay nga gabi, palakpak para ha iyo. Palakpakan natin ang ating mga viewers sa gabing ito. Okay? So, sa ngayong gabi ay patuloy natin bigyan ng pansin ang ating mga kapulisan na nagbibigay ng serbisyo sa ating mga dinaraanan sa lahat ng mga barangay. Dito sa Tanawan ay binabantayan po dahil marami pong mga barangays at Atibek na lockdown. Okay? So, yun po ay napakalaga na ating malaman. Okay? So, meron pa tayong Once again, kumustahin. maupay nga gabi, Maria Corazon Medrano. Sabi niya, good evening. Good evening po. Nice to see you again. God bless. Maupay nga gabi, ha imo Marjorie Macaray Lonsaga. Maupay nga gabi, Kuya Joel and Ate Rebecca. Okay, all right. Good evening, Gihap Natukan. Okay. Rilon Bernal. Okay, kan Rilon Bernal, sering niya, good evening din po sa inyo. Okay, good evening, hay mo, Rilon. Maupay nga gabi. Maupay nga gabi, ha imo Yosel Tulibas. Maupay nga gabi gihapon. My live, sabi niya, my live pa rin kamo yan ate. Yes, mada kami live yan na. Gabi-gabi po ito from Monday to Saturday. Okay, meron po nagtatanong sa atin ngayon. Isang OFW kung live pa rin tayo ngayong gabi. Opo, live po tayo. This is a live broadcast of Ang Baton Hanimo Problema. Ang kasagutan sa iyong problema. Okay, paki-share po sa ating mga timeline, mga kaibigan, sa ating mga kasangkayan na yan na pala nagkikita. Pwede niyong i-share sa iyong timeline para marami pong makarinig ng salita ng Diyos at ma-bless sa gabi ito upang mapasama sila sa ating pananalangin. Pwede niyo i-like, pwede niyo i-heart, I-share. share, and subscribe hanatong YouTube channel. Meron po tayong YouTube channel para po hindi mawala ang ating mga programa na pwede nating i-share. So sa lahat po na na-subscribe mula sa start, this is our fourth episode ng ating Ang Baton Hanimo Problema. So thank you for subscribing hanaton YouTube channel. Hanaton YouTube channel ni Kuya Ate at Ate Rebecca. Ang tanang nga programa mula nang nagsimula ay nandun po sa ating YouTube channel. Amen. Mao pa nga gabi ha imo Lenson. Mao pa nga maaga gabi gihapon kan manodyo nangunguyit man kita hini. Okay, Ate Ding. Okay, Manading, mao pa nga gabi. Ay yung tanan.
Maupay nga gabi hay mo Marta Lonsaga, ngan Jojo, ani mo asawa nga nani mo mga anak, maupay nga gabi hay iyong nga tanan. Okay, thank you, Jedrek Sword, hani mo, sharing niya Dan sharing. Yes, thank you, Brent, for sharing. I-share lang po natin para marami pong makapanood sa gabing ito. Gabi-gabi po ay nagsishare po tayo ng salita ng Diyos at tayo po ay nananalangin sa lahat ng tao na mayroong pangangailangan. Okay. Kami po nagpapasalamat nga hintagang kita hinihigayon maupay nga panahon nga kita paangbit, makagpaangbit sa pulong sa Ginoo ngan experience han gahom han Ginoo atong mga kinahanglan. Yes. Okay. So, meron tayong announcement, Ate Rebecca, sa gabing ito. Oo. Okay? So, para po sa mga barangay sa Tanawan, ito ay kanina lang hapon. Ito ay executive order na number 31. Pero pong 48-hour local lockdown. So, effective immediately ngayong hapon hanggang sa susunod na mga araw. Okay? Puntay zones 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Canramos, Zone 3. San Miguel, Zone 5. Santa Elena, Zone 3. Bangon, Zone 3 and 4. And household lockdown of all level 1 and 2. Close contacts of all positive COVID-19 cases. So, sa ating pong mga kaibigan, anyway, ito'y na-post na sa ating Tanawan, Delightful Place ng ating Tanawan LGU. Sumunod po tayo sa mga patakaran ng ating local government units dahil ito'y makakapabuti po sa atin. Di ba, Ate Beck? Yes, Okay, tama para yun. hindi tayo mahawaan o hindi tayo makahawa ng anumang virus. So, salamat sa ating maaptik nga mga konsihal, maaptik nga mayor, tanan nga mga adaha aton otoridad, Ate Rebecca. Yes. Okay? Okay, maupay nga gabi hay mo Mary Joy Lonsaga. Maupay nga gabi din hay mo Avila Ima. Watching Emma Isabelo from Pennsylvania, USA. God bless you both. Yes, all right. Welcome ha aton episode kan baton han imo problema. Okay, kan pangumusta kan Hilbal yon. Okay, Hil, mao pa nga gabi hay mo gihapon. Og kan Daniel Modesto, hamalagi kay Tanawan Leyte Serena. Sir and Ma'am, good evening po. Listening again to your lovely voice. Okay, thank you. Salamat. Glory to God. Salamat. Lovely voice pa. Lovely voice pa. Siguro sa microphone lada ini. Palit. Okay. Okay. Sabi ni Yusel Tulibas, loves this. Kay Carmen Zeta Isabilo, sabi niya, pabati si ate ko sa USA. Ima Isabilo Avila, nanonood siya ngayon. Okay, batiin natin. Batiin natin. Bati na natin siya. Sa Pennsylvania, USA. God bless you. Ngunguyot man kita hininga aton. Siguro nabaguhan kita sa aton microphone nga pula. Okay. Hallelujah. Miriam Makalintal Perez, maayong ang gabi sa imo, ma'am, naka sa From Cebu. Cebu City. Kumusta man ang imong asawag mga anak, si Rene, ang mga bata? O, dagkunat iya mga anak. Mga ulitaw na sila, Oo. no? Maihanat, madugay na ta, wala magkita, ma'am Miriam. Okay. So, makikinig po tayo sa isang awitin. Okay, ito pong awit na ito ay this is a wari-wari adaptation ng Tagalog song na Tupang Ligaw. At ito ay Ito ay inawit ng yours truly, Joel Lerios. parang hindi ako ngumawit nito ay pero ito ay pakinggan natin Tupang Ligaw na wari-wari.
Para sa inyong lahat. Irani na liwatan, pagtunod hanadlaw, siromhan gabi, maabot na liwa. Hapag pahuway mo, paminsar mo na hirayo, waray ni mo. Nakikita linmabay na liwatan, usa nga adlaw haimo, lagathan kinabuhi mo, diri na nasasabtan. Ang kada panahon maabot ngan mawawara kinabuhi mo, sugadhin ko lang karikuhan ngan tanan nga kalipayan, waray ngayan ini kaupayan. Kunhi Kristo waray padida, haking nabuhi mo, sugat kahin karniro nga nawawara. Parang hindi ako, Ate Rebecca. Sabihan usa naton didi nga listener. Ni Carmencita, sayod ako maupay iton boses ni pastor. Ako ay bata pa na po, inawit ko yan. Inawit niya ni pastor. 27 years old pa siya. Maabot ngan mawawara kinabuhi mo, sugahin ko lang karikuhan ngan tanan nga kalipayan, waray ngayan ini kaupayan. Kunhi Kristo waray padida, haking nabuhi mo, sugat kahin karniro nga nawawara. Karikuhan ngan tanan nga kalipayan, waray ngayan ini kaupayan. Kunhi Kristo waray padida, haking nabuhi mo, sugat kahin karniro nga nawawara. Sugat kahin karniro nga nawawara. Sugat kahin karniro nga nawawara. Alright. Sugat kahin karniro nga nawawara. Alright, Ate Beck, sa iyong palagay, ako ba ang sa aking boses ba yun? Oh, alam ko yun kasi alam ko yung boses mo. Yung 27 years old ka pa, alam ko yun. Talaga? Hindi mo malilimutan Hindi yun? ko malilimutan. Ako hindi ko na naalala. Abang nakikinig ako, nare-remind ko yung marami pang buhok sa unang panahon. Talaga. Okay. Ngayon wala nang buhok eh. Pero gwapo pa rin. Okay. Maupay nga gabi. Hey mo, Daniel Modesto. Sabi niya, oh, lovely voice.
O lovely voice daw, sir. Ano? Plak, pak, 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 pak. Okay, palakpakan. Hallelujah. Sabi ni Carmen Sita Isabilo, namimiss ko na pangharana it maagahon sa may mga birthday. Oo. May nakita di pre-request ti kang Marta Lunsaga. There Kuya Jewel nga nate Rebecca. Ma-request lang po pag-pray hit anak hit akon sister-in-law kay may da niya depression. Kay amo it problema niya hit ak sister-in-law. Tawagan na lahiya nga miss kabugat. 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 Salamat po. Prayer concern lang po. Okay. Oo. Magpipray kami. Kayo po'y manalangin. We believe that there is power in prayer. Kayo pong mga viewers ay sabayan po natin ng pananalangin. Ang pamangkin ito ni Jojo. Sister-in-law. Anak ng sister-in-law ni... Hindi kita maat. Basta sister-in-law ni ma'am. Okay. Let us pray. Father, in the name of Jesus, Jesus, we humbly come before you tonight. Kami po'y nananalangin, Panginoon, sa batang ito. Anuman ang kaniyang nararamdaman, anuman, Panginoon, ang kaniyang nararanasan sa mga oras na ito, kahit ang kaniyang nanay, anumang espiritu ng depression sa kanilang pamilya, sa pangalan ni Jesus, we rebuke, pinapalayas namin ang espiritu ng depression sa kanilang pamilya, sa pangalan ni Jesus, anuman ng mga kabugat, hanira mga kasing-kasing. In Jesus' name, be healed in the name of Jesus. Salamat po sa kagalingan sa pamamagitan ng iyong mga sugat na naangkin doon sa krus sa Kalbaryo. Yes, Lord. Ay napagaling ang pamilyang ito, ang nanay at ang anak niya. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, so kung meron po tayong mga depression sa ating mga kalooban, kabigatan ng puso, huwag natin hayaan na ito'y tumalo sa ating mga buhay. Ngunit tayo'y lumapit sa Panginoon. Sabi ni Jesus, "Come unto me, those who are weary and burdened, and I will give you rest." So si Jesu Kristo po ang magbibigay sa atin ng kagaanang loob. Diba, Ate Beck? Tama. Ako'y nagpapasalamat sa Panginoon dahil dininig niya natin mga panalangin tungkol sa sitwasyon sa barangay Likod. Okay, hindi ko nababasahin kasi mahaba. Lahat po ng na-test. 14. O yung mga close contact ng taga-barangay Likod na nag-positive, lahat po sila ay negative. So, purihin ng Diyos na sa araw na ito ay, ang resulta po ay negative lahat po yung mga taga-barangay Likod. Okay? Yung To God be the glory. Hallelujah. Mga close contact Amen. ng taga-Likod ng positive. So, we will continue to pray yung iba pang mga barangay na magkaroon ng magandang resulta para sa lahat. Mga pangumusta, gihapon, sering man ni Anthony Beltran, salamat han maupay nga kanta. O, Titing Morales, siguro kasi Manila, ano? Kumusta gihapon na nimo asawa, nga na nimo pamilya. Praise the Lord, sabi ni Ate Veronica Valera. Okay? So, ngayong gabi po ay dumako po tayo sa pakikinig ng salita ng Diyos. Kung meron kayong mga Biblia, ay buksan po natin sa Philippians chapter 4. Mula po sa versikulo 6 hanggang versikulo 7. This is a very familiar passage of scriptures. Nasabi po dito, do not be anxious about anything or do not worry about anything, but in everything by prayer and petition with thanksgiving. Present your request to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and minds in Christ Jesus. Sa waray-waray, hubaro natin ni waray-waray, ayaw ka baraka hinbisan ano nga butang.
kundi ang tanan nga butang pinaagi pagampo upod ang pagpasalamat imo ighalad an imo mga ginaaro ngadto ha Dios. Nga nang kalinaw han Dios nga diri natutugkad han hunahuna amo ang magbabantay han imo kasing-kasing nga han imo hunahuna dida kang Kristo Jesus. Manalangin muna tayo, Ate Beck. Amay nga baraan, pinagyang ngaran ni Jesus, nagkapasalamat kami ha imo Ginoo, nga imo kami gintimang noan, Ginoo ngan gintagan hin kalinaw. Padamo nga salamat kanimo kahigayunan yan ang kagabion para matag-usaha amon ang ngaran ni Jesus. Amen. So ang ating pong paksa sa gabing ito ay tungkol po sa kapayapaan ng ating isipan. Peaceful mind. Kasi po, sa gitna ng pandemic, hindi natin maiwasan sa panahon ngayon. Ano? Habang naririnig natin, lalo na dito sa Tanawan na may local transmission, okay, ng virus na COVID-19, tayo po ay nababahala. Hindi natin maiwasan, Ate Beck, na mabahala. Lalong-lalo na kung mga neighbor natin. At minsan, ang pagtingin natin sa ating neighbor, parang dinidiscriminate natin, ano? Parang natatakot. So, wag po tayong matakot mag-discriminate. So, ngayong gabi, pag-uusapan natin kung paano tayo magkakaroon in kamurayaw o kapayapaan kahit sa gitna ng pandemic na ito. Dahil napakahalaga na hindi tayo matalo sa ating nakikita, naririnig, nararamdaman, at manatili ang kapayapaan sa ating puso. Sa inyong palagay, ano po ang kapayapaan para sa iyo? What is true peace? Ano po ang tunay na kapayapaan para sa iyo? Ate Beck, Yes? ano po para sa iyo? Ano ang kapayapaan? Ang haay mo hunahuna. Paano ka magkakamayada? Kalinaw, haay mo hunahuna ang kasing-kasing. Para haakon kapayapa o kalinaw, haakon kasing-kasing, iton kun makakabati ka negative, diri mo iton didibdib. Imo ton ighahatag sa Ginoo. Yan, tungod kay Ginoo manit maaram hiton. Talit hahakon kalinaw, hakasing-kasing, mga turugin maupay, ngan ipasa Diyos na laang tanan. Okay. To all our viewers, tama ito, Ate Beck. To all our viewers, you can comment what is true peace. Okay? What is a peaceful mind to you? Ano po ang peaceful mind? At paano natin ito mararanasan kahit sa kabila ng pandemic? Okay? Ang kapayapaan ay napakahalaga sa ating buhay. Lalong-lalo na ngayon, hindi lang virus. Merong mga suicide bombers, okay, sa Mindanao. Maraming namatay. Ha? Sa Samar kanina, Pastor, mayroong nabali na Balitaan. news, oo. And then, kahapon, sa Palo ba? This week, no? Na merong shootout, merong shooting incident, 2 tao ang on the spot namatay. So, yung mga tao talagang nababahala, wala silang kamurayaw. So, yan ang agabi, aton pag-iistoryahan, may tungod itong kamurayaw. Para imo, ano kamurayaw? Ano tinuod nga kamurayaw para imo? Para aton ini ada pirmiha aton mga kinabuhi. Okay? Okay? Okay, Ate Vic, meron naton mga comments. Pwede naton basahon. Sabi dito, the peace of God guard our hearts always. Okay. Okay, totoo po yun. The peace of God will guard our heart always. Okay, babalikan po natin ang salita ng Diyos upang maranasan po natin ang tunay na kapayapaan. Ay una sa lahat, sundin natin ang salita ng Diyos. Sabi po ng salita ng Diyos, do not worry or do not be anxious about anything. It is a command. Ito po'y utos ng Diyos na dapat nating sundin. Kung tayo sumusunod sa ating gobyerno sa mga protocols na mag-wear ng face mask,
magsuot ng face shield, magkaroon ng social distancing. Ganon din po sa Panginoon na sundin natin ang sinabi ng Lord. It is a command that sabi ng Panginoon, huwag kang mabahala. Anak, huwag kang mabahala. Okay? Ang Diyos mismo ang nagsasabi. Ha? Di ba, naalala mo, Ate Beck, yung mga disipulo ni Jesus na nandoon sila sa dagat. Habang si Jesus ay nandoon sa tabing dagat at yung mga disciples ni Jesucristo, sila Pedro, Juan at iba pa, sumakay sila ng bangka at nagkaroon ng malakas na bagyo. Okay? Natakot sila. At nang si Jesus ay papalapit, lalo silang natakot. Sabi nila, multo. Ano po ang sagot ni Jesucristo? Huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot. It is I. Ako ito. So, ngayong gabi, huwag tayong mabahala. Dahil ang ating Panginoon, siya ang prinsipe ng kapayapaan. Siya ang Panginoon ng kapayapaan. Sabi ni Pastor Ted Almedelia, peace sa likod ng maraming pangyayari, ikaw ay mapayapa at hindi katakot. Okay. Kahit sa gitna ng mga problema, circumstances, hindi tayo takot. Di ba? Oo. Tama. Tama yan. Okay? So, huwag tayong matakot dahil kasama natin ang Panginoon. Amen. Okay, sabi po dito, anong gagawin natin para magkaroon tayo ng kapayapaan kahit sa gitna ng mga pangyayaring ito? Sabi dito, by prayer and petition. Pangalawa, huwag tayong matakot, sabi ng Panginoon. Do not worry. Pangalawa, manalangin tayo. The best weapon para mapagtagumpayan natin ang anumang mga pagsubok sa buhay na ito ay walang iba at panalangin talaga. Kahit sinong tao na nanalangin. Ang mahalaga na tayo ay lumalapit sa Diyos sa panahon ng mga disaster, panahon ng pandemic. Okay? At may kasama dito, with thanksgiving. Hindi lang tayo nananalangin, nagpapasalamat tayo nga kahit hindi pa ito lumalagpas, hindi pa ito nawawala, nagpapasalamat na tayo. Hindi tayo nagpapasalamat dahil tapos na. Kahit nasa gitna tayo ng crisis na ito, let us give thanks to God. Dahil ang Diyos, His sufficient grace ay nandito sa atin. Hindi tayo pinababayaan ni Panginoon. Tama yun. Okay, meron tayong comments. Sabi ni Marta Lonsaga, para sa akin, ang kapayapaan ay nagmula sa Diyos. Alright. Si Carmencita Isabelo naman, sabi niya, pagkasama mo si Lord, there is peace. Yes. Kay mo pa nga gabi mo, Sir Renato Valera, sabi niya, for me, to have a peaceful mind is having the Lord Jesus Christ in our lives as Lord and Savior. Tumpa. Tama? Okay. Okay. Magkaroon talaga tayo ng kapayapaan sa puso natin kapag si Jesucristo ang kasama natin sa buhay. Siya ang naghahari sa ating puso. Siya ang naghahari sa ating puso. Kalmado ka lang. Sabi ni Ma'am Corazon Medrano, peaceful mind is having Jesus and He is being in the center of our life, surrendering our worries to Him always. Yes. I agree. Ito naman si Carmen Zeta, sabi niya, in everything give thanks. At Sa 1 John chapter 5:18. Magpasalamat palagi sa panahon. 1 Thessalonians 5:18 ata yan. Oo. 1 Thessalonians 5:18. Okay. Sabi naman ni Kuya Jedrick Sword, peace is able to sleep well at night, knowing that God is in control of everything. Amen. Amen. Okay. So anong resulta kung tayo po ay sumusunod sa Panginoon, sa Kanyang salita na hindi tayo mabahala, hindi tayo mag-worry, at ang pangalawa, manalangin tayo, at katulad ng sinabi ng ating mga viewers na ibigay natin kay Lord ang lahat ng kabigatan ng ating puso. So, anong mangyayari? Sabi dito sa verse 7, Philippians 4:7,
And the peace of God, which transcends all understanding. Hindi natin naiintindihan kung bakit masaya ka, malipayong ka, bisan nabot nga't problema, bisan usay mawadanhin kwarta nga damo, may diri kita nawawadan kwarta. Diri la damo. Pero hindi ka nakaintindi nga malipayong talagihap. Ano't aadahay mo nga waray Iba. haiba. So amo ton batong gihapon niyo tungod ini ka ni Kristo. Okay? So ini nga kalinaw itong kapayapaan ng Diyos will guard your hearts and mind in Christ Jesus. So doon lamang tayo protected ng Panginoon. Sabi ni Kuya Manuel Meniano, Panginoon, gagabayan tayong lahat sa panahong pandemic. In Jesus' name. Kay Kuya Renato Valera, siring pa, bisan makuri it kabutangan, may katapusan gihapon ini. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Psalms 30 verse 5. Oh, thank you for sharing, Kuya Renato. God bless you. Saan ka man naroroon, sa iyong trabaho, pagpalaing ka ni Lord. Thank you for that wonderful promises of God. Okay? Yan, Kuya Joel, ini nga peace, ini nga kalinaw, diri ini mo matadaan, bistiin la. Oo, tama. Ngan, diri mo ini basta-basta makuha. Ano mo mga sangkay, Okay? unhae mo kundiin man, memiling kayong kalinaw. Kung diri matatadaan mo kudla ini, didagudla kan Hesus Kristo. That's right. Okay. Kay hiyagudla ang tag-iyahan kalinaw. Imagine mo, si Hesus Kristo, kaupod niya ang mga disipulo, habot nga hadagat, na nagbabalod ng makusog nga hangin, katapos ang mga disipulo na hadlok na. Pero anong ginsiring ni Ginoong Hesus? Ayaw ka mo kahadlok, kalma lang, kay kaupod ako niyo. Yes. All right. Pay good ang Diyos nga magsaad haaton. At itong sabi ni Jesus, okay, sa John 16:33. Sabi ni Jesus, I have told you these things. Sinabi ko na sa inyo ang mga bagay na ito, so that in me, you may have peace. In this world, you will have trouble. But take heart, I have overcome the world. Yes. Okay? Talagang napakaganda ang promise ng Panginoon. Kontrolado good ni Lord ang tanan. Hindi siya nag-promise, Ate Vic, na ang sanlibutan ay magiging maganda. Okay? God did not promise us na magiging maganda ang sitwasyon ng sanlibutan. Subalit, ano man ang mangyari, importante si Jesucristo ay kasama natin. Amen. Okay? So, Bago kita magpapadayon, pakinggan natin ang isang awiting ito tungkol sa kapayapaan. No? Walang ibang nagbibigay sa atin ng kapayapaan kundi si Jesucristo lamang. Magandang gabi sa iyo, Pastor Ariel Agustin. Maupay nga gabi. okay, this is a wari-wari adaptation, kapayapaan, para aton nga tanan. Pinautunta nga ada ka mamaupay nga kahimtang. Ang kinabuhi ko hato permi nababara ka. Mga pagtangis ko di naiilog ngan waray kakatuan. O Jesus, tida nga ikaw ang makilala ko. Nga tanan pinakusog nimo, nga tanan ginupay mo. Yes, Lord.
kang Jesus, magmumurayaw ang ngatanan. Kamurayawan nga nati kang haimo, naagihan ko, hakinabuhi ko. Yes, Lord. Kamurayawan Thank you, Jesus. akong ginhuhulan, akong Ginoo, hakinabuhi ko. Hakinabuhi. Tinuod iton, ang kapayapaan yan kamurayawan, di na gudla hakinabuhi. Kaupod kang Hesus Kristo. Waray iba nga makahatag ha aton hin kalinaw aton kasing-kasing, kundi Ginoong Hesus gudla. Salit mga kabugtuan ko, kung mayadaman nimo mga problema, nga diri nimo ikakasumat, bisan kang kanay, pwede nimo isusumat hanaton Ginoo. He is the unseen guest of every conversation. Namamatiya haimo permanente. Kung ano man ang imo mga kabugatan imo kasing-kasing, namamatihi Ginoong Hesus sa imo. He is a silent listener of every conversation. Wala iba nga nakakaintindi ha aton kundi Hesus gud. Didahaiya, labi na hini nga pandemic yan nga sitwasyon, it mga tao nagugupong, nababaraka, nahadlok, nga damula, nababaraka, kung ano't kakaunon, nababaraka, kay waray trabaho, nga nagugupong kung ano man iton, sunod nga mga panhitabo. Pero amon maisisiring haiyo, si Jesus gudla an aton kabatunan, hiningatanan. Tungod hini nga sitwasyon, itutuwang kita nga dumaog ka ni Kristo. Kay wala iba naton nga malalauman sa sarigan kundi naton ginuugod na. Amen. So, nga tanan kita nagkinahanglan haiya ano mat aton estado nga kinabuhi, ano mat aton mga problema, wala ibang maghataging kamurayaw kundi Jesucristo la. Sanglit yan nga gabi, maghihimo kitahin usa nga pagampo. Kung karuyag naton magkamayada, tinuod nga kamurayaw, tunay na kapayapaan sa ating puso. Ito ay mangyayari lamang kung maghari si Jesus sa ating puso. Pasakpo nato ni Kristo ha aton mga kinabuhi para yan magkontrolar, maghadi at isan ano nga sitwasyon nga maputa naton mga kinabuhi. Pero di rin matatabo, Ate Bek, kay may problema nga dako. Labaw pa inihin pandemic, labaw pa inihin kakurian. Ngan tao di rin nakaka-experience hinito kay may da nakakaulang nga amuan sala. Nga tanang kita, ako, kamo, kita nga tanan makasasala. Saringhan pulungan Diyos, nga tanan nga tao nagpakasala nga nawagan ang himayahan Diyos. Ini nga himayahan Diyos, amoy ang simbolohan kamurayaw, hang kapayapaan, nawara ini. Salit magdiano pa naton paningkamot, kung waray naton sumpay nga relasyon sa Diyos, irigod kita makakamayad at tinuod nga kamurayo. Sanglit kinagabi, karuyagan Diyos nga makabalik kita iya, ini nga nautod nga relasyon. Nga makababalik la kita, pinaagihan aton pagkarawat, ini nga relasyon han atong Ginoong Jesucristo. Nasa ring ang pulo ang Ginoo, nga ang kabayaran ng kasalanan, amo ang kamatayan. Pero ang regalohan Diyos, kinabuhi nga waray katapusan, pinaagi ka ni Kristo. Amen. So ginihigugma kahan Diyos, ayaw ka baraka, ayaw kagupong, ayaw kita kahulog, ayaw ka depressed, daop la ka ni Jesus. Yan ang gabi, hiyaan mahataging kamurayaw nga imo kasingkas. Okay, magampo kita. Iduko naton aton mga ulo, ang piyungon naton ang aton mga mata. Yan pasakpon naton ang atong ginuha aton mga kasingkas sa ipunaw na. Magampo kita, Ginoong Hesus. Ginoong Ako po'y nagpapasalamat ako'y nagpapasalamat sa iyong pagmamahal sa iyong akin. pagmamahal sa akin. Salamat na ikaw ay namatay sa krus Salamat ikaw ay namatay sa
para sa aking kasalanan. para sa aking kasalanan. Panginoon, patawarin mo ako Panginoon, patawarin mo sa lahat ng aking mga sa kasalanan. lahat ng aking mga kasalanan. Linisin mo ang aking puso. Linisin mo ang aking puso. Panginoon, Panginoon, tinatanggap kita tinatanggap kita bilang Panginoon bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. tagapagligtas ng aking buhay. Mula sa gabing ito, Mula sa gabing ito, ikaw ang maghari sa ikaw aking ang buhay. maghari sa akong buhay. Mula ngayon, Mula ngayon, ako'y susunod sa iyo. ako'y susunod sa iyo. Salamat sa kapayapaan Salamat sa kapayapaan sa pangalan ni sa Jesus. pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kung ngayong gabi ay ikaw'y nanalangin ng sincere sa iyong puso, sabi po ng salita ng Diyos, sa lahat ng tumanggap at sumampalataya kay Jesus ay binigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos. Amen. So welcome po sa lahat ng mga tao, mga kaibigan namin na nanalangin kahit walang nakakita sa iyo pero nakikita ka ng Panginoon. So, Ate Beck, ipanalangin natin sila. Ang lahat ng ating mga viewers, lalong-lalo na yung first time na tumanggap sa Panginoon. Let us pray for their families. Sige, mag-ampok kita. Amay nga paraan, pinaagi hangaran ni Jesus na daop kami haimo Ginoo. Kaya waray namon iba nga kadadaupan kundi ikaw gudla. Nagaampo kami o Ginoo ang mga viewers namon na diin nagkarawat ni rahaimo. Yan ang gabi sinmuno dirahan mga pag-ampo. Ngan kung may adaman Ginoo mga viewers, yan ang gabi nga may mga problema, ikaw Ginoo magatalwas hini nga ira mga ginaabat kabugat ta ira kasing-kasing. Liwani Ginoohing kalipay, sugadhan imo pagigugma ira. Amay damo nga salamat, an nga tanan Ginoo, nga imo mga katawhan, ikaw magalig-on, magakiwa nira mga kinabuhi. Nagaampo ako, Diyos, kan avila ima, nga ikaw, Lord, magapanalangin, magakomfort na iya, nga bisan adto ya harayo nga dapit, ikaw magadasig, ga iya kinabuhi. Lord, bisan pa, Ginoo, kan Renato Valera. Kami maaram, Lord, kunain niya yan ang atak na, pero Ginoo mo mga pag-ampo, makabot na iya. Lord, kan Jingle, kang Yusef, adto ira Ginoo harayo nga dapit, harayo ira nira pamilya, i-bless mo ira Ginoo, dasiga, Lord, agiran kalipay, na bisan harayo, Lord, danira pamilya, may danira kalinaw, hanira hunahuna. Amay, bisan pa kan Manuel Miniano, nagpasalamat kami, Lord, aniya kinabuhi, nga diin hiya Ginoo nagkilala ka imo. Salamat Ginoong Jesus, iningatanan amo ikaw ang pasidunggan, pasalamatan hangaran ni Jesus. Amen. Amen and amen. Okay. Praise the Lord. So, meron tayong pagpasalamat dyan, mga pangumusta. Ate Beck? Okay, may dakita diri. Sering ni Kuya Renato Valera. Always welcome Pastor Joel and Pastora. God bless both of you more exceedingly and abundantly above all that you may ask and think. Yeah, all For all praises, highest adoration and glory belongs to the Almighty Father alone. Right. Hallelujah. Thank Karang you, naman Lord. kan Ate Carmen Isabelo, paborito ko yan, kapayapaan, nagmumula sa iyo. Mo pa'y nga gabi mo, Kuya Ben, nga natin Nora, adidahalapay, praise the name of Jesus. Martha naman, sabi niya, so grateful and blessed. Ate Ima, hallelujah. Thank you, Jesus. So, sana po ay napulutan natin ng mga aral ng Diyos na kahit po sa gitna ng pandemic, magkaroon tayo ng tunay na kapayapaan. I-pray nato na naton mga baguyan ang Positive cases. cases. Okay, lahat po tayo manalangin. Sabayan niyo po kami sa panalangin. Kay Paul, Meron pong isang magiting, matapang. matapang siya, nag-voice out na siya talaga ay positive. Si Salot Jose. Paul Castellotti, dyan sa Real Street.
thank you, Sir Paul, na talagang pinost mo na ikaw ay positive at gusto mo na ang lahat ng mga contact, yung mga close contact mo, ay magsabi rin kung sinong na-contact nila. Okay, we will pray for Paul Castelluti. Kilala natin siya dito sa Tanawan, na bigyan siya ng complete healing and recovery dahil siya example na para magtulungan tayo na mapagtagumpayan natin ang COVID-19 na ito at ipag-pray natin ang ating Tanawan LGU. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat sa gabing ito. Kahit sa buhay ni Paul Castelluti, we pray and believe, O God, na bigyan mo siya, Panginoon, ng complete healing. Sa gabing ito, Panginoon, naniniwala kami na Ikaw ang Diyos na in control of everything. Thank you for his life and his family, na kung saan man siya ngayon, Panginoon, nandun man siya sa municipal quarantine facility, at sa lahat ng mga contact niya, Panginoon, na magkaroon ng lakas ng loob na sabihin ang lahat ng kanilang mga close contacts din at ma-eradicate, mawala ang lahat ng virus sa Tanawan at kahit saang lugar kami naroroon ay magkaroon, Panginoon, ng paglilinis. Sinabi mo sa iyong salita, if my people who are called by my name shall humble themselves and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will heal their land. O God, ang aming dalangin, Lord, na linisin mo ang aming bayan, Panginoon. Amen, Lord. Hindi lang sa virus, higit sa lahat sa kasalanan. At magkaroon kami ng panumbalik sa iyo, Panginoon, that you're going to restore our relationship with you. Lord, ang aming dalangin, na lahat, Panginoon, na nandoon sa municipal quarantine facilities sa Tanawan National High School, sa Santo Niño, sa Tanawan 1 Central School, ay hindi na ito mapuno Jesus' sa pangalan ni name. Jesus. Yes, We Lord. declare Yes, na wala nang susunod papasok sa lugar na ito. Amen. Hallelujah. In the name of Jesus, sa lahat ng mga new positive cases, nadalangin namin na ito'y lahat sila maging negative sa kanilang Yes, mga Lord. I test, agree. laboratory test in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Purihin ka, O Diyos. Just Jesus. Salamat sa pagdinig ng aming mga panalangin. In Jesus' name, and everybody say, Amen. and Amen. Glory to God. Ate Beck, anong nararamdaman mo? I believe nga itong mga biktima iton virus siya na sirang paman virus. Pag-test ito nera, negative ito. Yes. So, kalma lang kita, nga mga barangays, nga gin-lockdown, hatanawan, para kitang magawa, kundi mag-pray. Pray kita until something happen. Nga may Push, gawas yun ang- kita. Use and push. Yun ang push-up challenge. Pray until something happens. happens. Okay? So, wag natin itigilan ang pananalangin. Okay? So, wala na tayong mga So, meron pang awitin para sa ating lahat. This is also a waray adaptation. Naroon siya. Hallelujah. Sugad mo ngan sugad ko iton mga tao habaw-baw hinintuna agihan panhinabo nga diri tinuyo kasing-kasing nabibido diri na maaakos mabugat na dara pero may kabuligan bisang ginbayaan han mga kasangkayan may ada mo dadaupan
Tino dito, sangkay. Aada ang Diyos, permi haaton. Ginhigugma kahan Diyos. Kung ikusa ka man yan na nga, positive nga na mamati, ayaw ka hulok, ayaw ka awod, tungod ka, ginhigugma kahan Diyos. Yeah. Diri mo itong tuyo nga magka-positibo Diri ikaw. tinuyo. Diri mo itong tinuyo. Mabido Pero ang Diyos aada kaupod nimo. dayon aada iya nga malalauman aada iya nga masasarigan aada iya pag-ampo na baton hinihigugma ka ang Ginoo. Okay. Alright, Ate Bek. Talagang ating Panginoon ay napakabuti. So, ang ating oras ay napakabilis. Magampula kita mga kasangkayan. Wara iba naton nga bubuhaton kundi padayon nga mga pagampo. Patuloy na mga pananalangin because we believe in this time of crisis, wala tayong ibang malalapitan kundi ang ating Panginoon. Hallelujah. So, Ate Bek, Ah, pero pa ba tayong nag-comments or Mau pa yung mayroong gabi prayer na request? Pangumusta na kita, dida kang Sir Edgar Cadjon. Thank you, Pastor Joel and Pastora for praying. Kumusta ka na, Sir? Amo mga pag-ampo padayon kaimo. Ngan, Sister Ellen, Agtuha, ba ni Ellen? Hong Kong, Alibanjo. Maupay nga gabi ha iyo. Taka diri na kita mag-iiha, tungod kaya naton oras na han. Asya manggod ini, it matatapos manggod itong mga oras, ano? Para naton mga kasangkayan nga magkikita, nga nagkikita pa, maupay nga gabi ha iyo, nganda mo salamat nga nagahatag ka mo ini kayon para makig-upod ha amon yan nga gabi. So, buwas magkita-kita kita buwas nga adlaw. Amo nga oras alas 9 nga to alas 10. Ayaw nga limot gihapon Ate Bek sa pag-share hining aton mga timeline para damo gyap makabatihan mga puluhan Dios o pag-subscribe ngan pag-share naton o pag-like naton YouTube channel nga gidpopost gyap naton kay para diri mawara hindi po mawala ang ating mga programa para hindi po matabunan hindamo nga mga post sa Facebook. So, Anaton ngaran, an baton, anaton problema. Oh, yan, Dito oh. ang YouTube. napopost man natin ito, nakikita ito na aton mga kasangkayan. So, okay. Adin mga pahabol nga pangumusta, tigang kan Manuel Hernali Diswasido, maupay nga gabi ha iyo, Pastor Joel ngan Pastora. Maupay nga gabi ha iyo nga tanan, nga naman mga pagampo, nga kamo magmalipayon, magmalinawon, abugos nga adlawan niyo kinabuhi, ang Ginoo mga panalangin ha iyo, nga God bless us all. Jesus a refuge tanawan lady, mga pangumusta ha iyo, nga nagaampo ha iyo, ang mga kaanakan han Dios. Okay. Amo ini hi Kuya Joel. Nga ni Ate Rebecca, Nagsisiling hayo, Maupay nga gabi hayo nga tanan. Ini an baton, han inyong problema. Maupay nga gabi. Maupay nga gabi, Kuya Ate Bek, Joel. maupay nga gabi. Maupay Good nga night gabi. ha aton nga tanan. Good night. God bless you. Kumusta namon anak? Kay Jojo, Joel Jr., Lerios mo pa nga gabi doy, bisan harayo ka. Pero paday na naman mga pag-ampo. Imo, kan jay-jay gihapon, mo pa nga gabi jay. Mag-aano man kita, mga hagrayo naman kamo ha amon. Pero anamon mga pag-ampo, ada iyo. Okay, God bless you. Mo pa And nga good gabi. night. Hayo nga tanan.